Hi guys, punta tayo sa Suba. Nangunguha ng mga seashells. Maliligo na rin. Medyo mababa yung tubig ngayon. Sobrang nakakapagod guys. Tingnan mo. Lubog na ako sa tubig. Yung mama ko nandun pa sa dulo. Hina niya maglakad. Yung mga kasama ko nandun na. Layo na sila. Ako minto muna kasi nakakapagod guys. Tingnan mo yung mukha ko. Oh my god, nasisira yung skin ko. Ang ganda ng panahon ngayon. Ay, magbibitbit muna ako ng pagkain. Kasi may dala ko yung video na maayos. Ang daming seashells guys. Sana makapunta din kayo dito. Hirap kasi nalulubog yung paa. Nakamidyas na nga ako kasi baka matamaan yung mga seashells, masusugagan. Hirap mahapdi kasi maalat yung sa dagat. Lubog na. Tapos mamaya ulit babalik, ganitong senaryo din. Namiss ko to kasi ang tagal ko nang hindi nakaharap yung paligid. Malapit na ako sa destinasyon ko. Ay, mga kasama ko naliligo na.